Good morning! It's cooking time! So ito yung mga kailangan natin guys. 1 kilo na baka. So lalagyan natin ito ng tubig at pakukuluin ito ng 3 hanggang 4 na oras. So lagay na natin yung mga condiments. Bawang, sibuyas, at paminta. Yan. So, aabot talaga ng 3 to 4 hours ang pagpapakulo ko ng baka dahil hindi ako gagamit ng pressure cooker. So, ayan. Pagkatapos ng 4 na oras, malambot na yung baka. So, ito naman yung mga ingredients na kailangan natin sa pagluluto ng Beef Caldereta. Yes, Beef Caldereta ang lulutuin ko for today. So, this is my version of Beef Caldereta. So, ano pang hinihintay ninyo? Stay there, relax, at manood hanggang dulo, okay? Now, let's start cooking. So, heat the pan first before putting some cooking oil. So, dito, una ko munang ipa-fry yung mga gulay. So, inuna kong i-fry yung mga potatoes. Pagkatapos, mga carrots naman yung susunod. And then, ang mga bell peppers naman. Pagkatapos nating i-fry ito, isa-set aside muna natin. Next is, isautay naman natin yung garlic and onion. So, ayan, okay na siya. Isutay naman natin ngayon yung beef na pinakuluan ko ng 4 hours. Pagkatapos, lalagyan natin ng 1 kutsarang toyo. Pagkatapos haluin, lagyan naman natin ngayon ng cheese.
Then, let's put some seasoning and salt. Then, lagyan na natin ng tomato paste. Haluin muna. Pagkatapos ay lagyan din ng tomato sauce. So, kapag nahalo natin mabuti, ilagay naman natin yung pinagpakuluan natin ng beef. So, kapag kumulo na, lagyan na natin siya ng liver spread. And then finally, ilagay naman ang mga gulay. So, tikman lang natin yung lasa kung okay na o swak na sa panlasa. Dapat hindi siya ganun kaalat, di naman siya ganun katabang. Sakto lang talaga dapat, balance. And then, lalagyan ko siya ng laurel dahil malapit na siyang matapos. And ito na talaga yung last na ilalagay ko. Siling labuyo at siling green. So, ayan na. Tapos na. Luto na ang ating beef caldereta. My version of beef caldereta.